Mga paps, ngayon ang gagawin ko, magluluto ako ng chicken pork adobo. Tara, samahan niyo ako. Hi mga paps, good morning. Hi guys, good morning. Welcome back to my channel, Richard Harder. And then, don't forget to subscribe and like and share. And then, pakisamahan mo na rin yung pagpindot ng notification bell para magiging updated ka sa lahat ng mga incoming videos ko. Thank you guys! At saka yung manok para mag-absorb yung ilalagay natin babad sa kanya. Okay, so slice ko muna ng pang-adobong slice.
Saka ito, magic sarap. Ah, natin na malumambot yung sibuyas at saka medyo nagbabrown na yung bawang. Saka natin ilalagay yung manok at saka yung baboy. Paps, habang nagluluto ako ng adobo, ito naman nakasalang yung labahan ko. Ayan, automatic naman siya kaya hindi mahirap para habang naglalaba ako, nagluluto ako. Ayan. Ayan. Brown na siya. Saka natin lalagyan ng
ginagamit ko sa kape para iwas rin sa matamis at saka sa diabetes. Ano, kaya yun yung mayroon dito, kaya yun yung ginamit ko. Paps. So na yung pinaka-final. Yan, luto na. Ako, mas gusto ko yung medyo may sabaw kasi mas masarap kapag may sabaw eh. Ibang ilalagay mo sa kanin mo,